Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is, kita nyo sa title is gagawa tayo ng white slime. So, yun na ako kasi gagawa ng white slime. Kasi, ayun, hindi naman ako gumagawa ng white slime. So, lahat naman na ng color is kinuha ko na. So, ayun, sabi ko, pinag-isipin ko, white slime na lang para mas madali. So, itong mini fan ko na to, ang kuli. Joke. Ang lakas na ito, guys. Para ng Arctic fan. Wait, guys. Talaga, So, let's start it, guys. Ang kailangan natin. So, let's start, guys. Yes, let's start, Yung guys. started, natapos na, ganun. Yes. So, first, guys, ang kailangan natin is bowl, spoon. Let's start ko na mag-uumpisa pa lang. Yung let's started, yung nag-umpisa na, no? Okay. So, bukas, guys, bibili kami ng Ganito ko, oh. Para genius. Parang yung demonyo kanina na pinapanood mo. Oh, ano? Kalimutan ko magsalamin. Kaya nakita ni mama to. So, ang kailangan natin, guys. Bibuli-buli kami bukas ng pool. Yung bagong container. Bagong container. Tapos, yan yung bowl natin. Hinaharap na naman ako. Tapos, next. Jumbo glue activator. So, ayun ha, ililipat ko na lang sa sa dati kong paglagyan ng activator. Para sa mabasyakin na. Hello, tubig dyan eh. Tapos paniwala kayo dyan. Tubig lang naman yan. Tapos alangan yung tubig, nagiging activator. Inaiinom nga yan eh. Tapos sasabihin ko na naman yan. So, ayaw ko naman mabash. Ayun. Alas, sino kaya yun? So, ayun. Huwag na tayo mag-activate. Dami natin sat-sat. Ay, sat-sat guys. Yan. Ito talagang kulit ng mini phone ko. So, wait guys. So sorry guys, kanina ang dami sinasabi ni mama sa video. May radyo pala to guys. Kaya ayan. So kasi nasira yung mata ko nung So first muna dami natin sa maglalagay na tayo ng glue. Maglalagay na tayo ng glue. Konti lang ata. Yan, na-stuck sa ang version nyo. Yan. First guys, nag-alcohol muna ako bago ako gumawa ng slime. Gagawa ko kasi ng slime. So, diba, palagi ko itong suot tong beanie. Beanie, ko. Itong ko, diba? Asan ito? Kasi favorite ko to. Eh, hindi. Nilalabahan to ni mama. Lalagyan tayo. My God, excited na. Okay na yan. So, bukas, bibili ako ng container. So, baka ililipat ko na ng... Ay, hindi. Hindi ko siya ililipat. Ay, oo, ililipat ko siya. Kasi, hindi siya babae. So, mix na natin. So, madali itong gagawin natin slime. Mix natin. Ayan siya, guys. Medyo nagtitipid ako ng glue. Kita nyo naman sa guys, mga videos is nagtitipid ako ng glue, diba? Ngayon, guys. So guys, kapag may narinig ko yung maingay, is yun is ulan. Okay, ulan. Umuulan dito sa akin. Ang lamig nga eh.
Hindi nga tumitila yung ulan. Tapos mamaya na naman titila yan. Tapos uulan na naman, syempre. Magagawin na yan. Hindi ngayon sobrang tirik ng araw. Ang sama ngayon. Ang sama ngayon ng araw. So maglalagay na tayo ng activator guys. Hindi nga alam talagay na kataas yung mga kopa ako. Konti-konti muna. Ay! Yan. Takuban natin. Ilayo natin yung activator. Yung sabit ko. Tapos ano natin. Yan. Ito muna ilalagay ko siya. Baka ano siya. Mix na natin. So, ang bagal natin pa naman gumagawa ng slime. Nakita niyo ba? Ang gulo. Kung ano siya lalagay. Lalagyan natin ng activator ulit kasi nalunaw. Sure malulunaw na ito na naman yung buo-buo. Diba? So, maglalagyan natin na miyan na natin. Ayan, okay na ito. Lagyan na natin. My God. Hala. Ayan tayo. Activator ulit. Ayan na siya. Nalunaw na naman. So, dapat continue yung ginagawa. Ayan na siya. Sabi niyo, complete ako ng ano. Wala na pala. So, medyo dadamihan na natin ulit siya. Kasi ano. So, guys. Habang tagawa na slime ko, nagkukuto tayo doon. Hindi lang puro slime ng ginagawa ko, guys. May mas nauna pa kesa dito sa pag gumagawa ko ng slime. Kasi, alam niyo ba, nagkukulit ako ng guys ng stickers. No. No, ayun no. Ito muna yun. So, nakukulit ako ng mga mini photo cards, tapos Blackpink. Ay, hindi. Wala pa nga yung beanie. Wala pa nga yung beanie, guys. Eh, oo, mayroon na ngayon. Diba, suot ko yung beanie ngayon. So, yun, naroon na naman yung bobo kanina. So kasi guys, nakukulik ako ng Blackpink, tapos mini photo cards, naman, tapos, meron pa guys. Pero din ako, ang dami ko din paglagyan ng stickers. Tapos alam nyo, ang dami nag-fake order, ang dami nag-order sa akin. Tapos, alam nyo ba guys, ang dami ko na on budget na ng stickers. Tapos sa slime hindi. So, sabi ko na pinapuli ko na sana ng slime stone, mga slime space ko. Tapos, alam nyo yun, nag-chat ako nag-vlog. Yun guys, nalulunaw na naman. Ito na ganito lang. Dito siya. Sticky na naman. So, hindi pa siya naman kasi medyo nag-melt na naman.
Diba? Yan, di ba siya slime? Slime. Mix natin. Oh my God. Yan. Kalagi pa tayo. Iti lang. Ayan, narunod na naman. Actually, hindi ko na lang ata ililipat sa ibang container. Hindi ko, naman siya guys. Pwede ko muna kamayin. Pero nakalimutan ko maglagay ng lotion. So, maglalagay na tayo. Continue. Sa kulay niya yung Ayan o, nalunaw sila. Ayan o, nalunaw sila. Nalunaw. Ayan. Ayan. It's so sticky. Oh God. Ayan, nagkausaw ako sa Ayan, natin. Kasi nag-melt talaga siya. Alam mo yun? Let me solution. Mix na natin. Siguro hindi ko ito hindi ko alam kung i-upload ko to. Kasi suwakan na natin siya. Oh! Sticky pa pala siya. Parang nag-glue pa rin. Isa natin. Oh, shit. Siguro malilinisan natin ito. Hindi ako mahate. Sasabihin ko lang, so guys, babalikan ko na lang kayo kung namumura siya. So, okay na siya, guys. So, cool. Ano natin? Dito sa floor. Sa floor. Sa floor. Sa floor, guys. Kaya makita nyo yung sobrang smooth. And guys, ito siya. So, malinis yung floor with shampoo hook. So, it's so, oh my God. Hindi din mauurong yung floor. Ayan. White slime. And so, yun lang guys. Bye-bye. Tomorrow again. Huwag niyong kalimutan na subscribe ang aking YouTube channel. And don't forget to click the button on my channel para update kayo sa aking more videos. So, yun lang guys. Bye-bye!